Hello mga Jumega ko ng mga ganda, mga gandararat. Mga gandararat, gusto ko lang talagang i-share itong yung karanasan ko dito ngayon. Kasi maraming nagtataka, mga kaibigan ko, yung mga pamilya ko, bakit hanggang ngayon andito pa ako sa Saudi? 4 months na akong walang work. Kahit na ginawa ko na lahat, kahit na sinabi ko na sa madam ko na, Madam, graduation ng anak ko, hindi siya makaakyat sa stage kung hindi ako makabayad ng 23,000. Pero ang tigas ng puso niya, 'di ba? So mga gandararat, bago 'yan, syempre mag-intro muna ako mga gandararat. Mga gandararat, ganito 'yon. March 19, nagsara yung salon namin. So pagkasara na, sabi niya, mag-ano na lang muna tayo, yung mag-home service. Mag-home service salon. Syempre, yung namin, yung kontrata namin, December pa matapos yung kontrata namin. Syempre, employer namin siya. Mahiya naman kami, di ba? Yun, nag-antay na lang kami. Tapos, yung kasi, yung home service, konti lang kasi yung customer. Yung mga loyal customer lang namin, yun lang. Pero, syempre, bago pa, wala pa talagang maraming magpa-home service. Pwera lang sa mga customer namin talaga, mga loyal customer. Ngayon, pagka katapusan sa April, sabi niya ng ganun, hindi na talaga kaya. Gusto ko na lilipat na lang kayo ng ibang employer. May nahanap na ako, sabi niya ng ganun. Sabi niya sa Maka daw. Sa Mika, sabi niya ng ganun. Ayaw, sabi ni Gandararat na ayaw niya doon. Kasi, di ba, sobrang istrikto ng Maka. Tapos, ako, diretso na. Wala, ayoko nang paligoy-ligoy pa. Sinabi ko talaga sa kanya, hindi ako maglipat ng ibang employer. Gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. Diretso na. Wala nang sabi-sabi pa na. Sabi ko na, ayoko. Pero sabi ko, tanong ko muna sa asawa ko, sabi ko nang ganun. Pero hindi naman talaga. Yun na nga. Hanggang sa, syempre, ang tagal na. Si Gandararat, naghanap na siya ng malipatan, naghanap na siya ng bagong employer, nag-apply na siya sa online, ganun. Ako, hindi talaga ako naghanap kasi uuwi na talaga ako. Iniisip ko kasi na magkano lang naman yung sahod ko, 30,000 month. Kaya ko naman kitain doon sa Pilipinas. Nalilitan kasi ako, sa totoo lang. Parang kulang pa sa pamilya ko talaga. Tapos, kain ko pa dito, di ba? Sabi ko, mabuhay naman ako doon kasi mag-work ako sa salon. Marunong naman ako mag-manicure, pedicure, haircut. Marunong naman ako mag-ribbon. Tapos maka-sideline din ako ng online na gown. Mag-decorate, mag-makeup, ganun. Ang daming diskarte sa buhay para lang mabuhay ako. Kaya hindi ako natakot na uuwi ako sa Pilipinas. Tapos yun, May 6, dumating talaga yung time na lumaya si Gandararat Jane. Nakalipat na siya sa Riyadh ngayon. Okay naman siya. Pero ako, sabi ko, mag-antay na lang talaga ako dito na mabigyan ako ng ticket, mapauwi ako. Sabi ko ng ganun. Tapos, sabi niya, kasi sabi ko, lumaya si Gandararat, sabi niya, sige lang, next week, i-book kita ng ticket. Sabi niya ng ganun. Di syempre, chill lang ako. Kasi hindi ko naman sinumbong kung saan-saan. Kasi chill lang daw. Pag abot sa next week, wala pa. Sabi ko na sa anak ko, ano mo nga doon sa OWA? Sa Zamboanga, Sibugay? Sabi ko. Ano mo nga doon, magsumbong ka na, ganyan. Tapos wala akong pagkain, sabi ko ng ganun. Tapos dumating yung na binigyan niya ako ng pambili ng pagkain. Pero sahod ko yun sa April. Tapos nag-antay ako. Sabi ko, kailan mo ba talaga ako i-book ng ticket? Kasi gusto ko na talagang umuwi. Sabi niya, basta next week na naman. Sabi niya ng ganun. Di wala lang ako. Sabi ko, madam, punta ako ng Dubai na lang. Para makaalis lang talaga ako dito ba? Sa Dubai na lang ako mag-work kasi may kaibigan ako doon. Tapos, hinanapan niya ako ng salon. May employer na naman sana ako doon. Tapos, medyo malaki yung sahod kaysa dito. Ano naman, parang sabi ko, ano ba tong amo na to? Parang ayaw talaga niya na, gusto talaga niya uuwi ako ng Pilipinas. Ayaw niya na lilipat ako. Tapos, ako, sabi ko,
ganito na lang, madam. Punta na lang ako sa sa Riyadh. Maglipat na lang ako doon. Tapos sabi ko, bilhan mo na lang ako ng ticket pa Riyadh. Tapos bigyan mo lang ako ng 200 lang talaga yung hiningi ko na cash. Bahala na yung ibang sahod ko. Bigyan mo ako ng 200 na cash para pangkain ko doon. Siyempre maghanap pa ako ng ng employer. Sabi niya, kung gusto mong lumayas ka na. Sabi na ganun. Pero parang pumayag na siya. O sige, kailan ka ba aalis? Sabi niya na ganun. Kasi siya ang pabilhin ko ng ticket, wala akong pera eh. Sabi ko bukas. Tapos kinabukasan, nag-message na ako sa kanya. Madam, nabilhan mo na ba ako ng ticket? Magkano lang naman yung ticket? Mga 600 ata. Sabi ko, madam, nabilhan mo na ba ako ng ticket? Alam mo ba yung sinend niya sa akin? Nag-reply siya. Natawa lang, mga emoji na natawa. Sabi ko, ganon. Sabi niya, sige, i-book na kita ng ticket. June 4 ka aalis. Syempre, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, salamat. I-book na niya ako ng ticket. Surprise ko na yung mga anak ko. Sabi ko na ganun. Pagdating sa June 4, kasi naggawa ako ng e-travel na okay naman. Tapos yung June 4, yun na nga, sabi ko, hindi pa ako nakatulog, hindi pa ako nakakain kasi sobrang excited ko na makauwi. Sabi niya, alas 12 na ng tanghali, sabi ko. Kasi alas 6 yung flight. Madam, anong oras ba ako ihatid sa airport? Excited. Sabi niya, hindi pa nag-reply kasi 12 pa. Hala, ring ako ng ring. Hindi talaga nagre-reply. Hanggang sa alas 2 nag-reply siya. Sabi niya, wait lang. Sabi niya ng ganun. Tapos pagka alas 3 na, sabi ko, madam, anong oras mo ba talaga? Anong oras niyo ba talaga ako ihatid sa airport? Sabi niya ng ganun. Ang aga-aga pa. Sino na bang pagpunta mo doon? Sinong tatanggap sa'yo? Sabi ko, anong aga? Alas 6 yung ko. Alas 6 ng hapon yung flight ko. Maaga pa yung alas 3. Pinagluloko ako nito. Parang hindi ako nakasakay ng eroplano Sabi ko nang ganun. Sabi ko ganun? Oo, sabi niya nang ganun. Sabi ko, bukas na ngayon. Kasi 6 na yung alis. Sabi niya, hanggang sa mga 3:30, sabi niya nang ganun. Alam mo, may isa ka pang papel na hindi sinend. Inantay ko lang talaga yun. Sabi niya nang ganun. Na yung utak ko. Naglalaro na yung isip ko na, bakit ganun? Bakit may papers pa? Sabi ko, parang may iba talaga tong nangyari. May parang lakas ng kutob ko eh. Sabi niya, yung agency mo may isang papel pa na hindi sinend. Sabi ko, ano ba yun? Sabi ko, ganun, ilang months na ako dito nag-antay. Hindi pa talaga natapos yung papers ko. Sabi ko nang ganun sa kanya. Sabi niya, yun lang talaga ang kailangan ko sa agency, yung papers na isend nila. Syempre, nag-chat ako doon sa agency. Sabi nila, ano bang papers yun? Wala namang kailangan. Exit visa lang at saka yung ticket mo. Yun lang. May iba talaga. Ayun na. Tapos, tiningnan ko yung pangalan ko. Mali pala, wrong spelling. Tapos, pumunta ako sa Google. Nag-search ako doon. Flight update. Anong pangalan ng airplane? Tiningnan ko doon. Doon ko nakita na iba pala ang oras ng flight ko. Sabi ko gano'n. Meron palang ganito. Nakita ko. In-screenshot ko yun. Tapos, yung ikama ko, sabi ko kay Gandararat Jane. Gandararat Jane, chinek ni Gandararat Jane yung yung ikama ko, tsaka yung visa ko. Hindi pa sila nang-renew talaga, promise. Sabi ko, paano kaya to nakakuha ng ticket na hindi na-renew yung ikama ko? Tapos yun na, mga 4, sabi niya, kung hindi ka talaga makaalis ngayon, kasi hindi pa talaga nila sinend, i-book kita ulit ng bagong ticket. Sabi niya, alam mo, problema ko talaga to kasi akin ang pera na binook dyan. Nagbili ako ng ticket sa'yo. Nagsabi pa siya ng ganun, sinungaling talaga.
akin yung pera na binook ko ng ticket. Eh ngayon, hindi pa sila nag-send. Problema talaga to. Sabi niya ng ganun. Pero wag kang mag-alala. I-book kita ulit ng ticket. Sabi niya ng ganun. Pagka ano na, mga 5. Sabi niya, hindi ka talaga makaalis. Kasi hindi pa talaga sinend ng agency ang papers mo. Sabi ko, hindi talaga ako makaalis. Alam ko, kasi fake yung ticket mo. Sabi niya ng ganun, fake? Sinong nagsabi ng fake? Sabi ko, sinend ko sa kanya. Ikama ko, hindi pa na-renew. Visa ko, yan Tapos, yung, yung flight update, kung anong flight ngayon. Sabi ko, huwag mo akong gawing tanga. Kasi hindi ako tanga. Sabi ko ng ganun. Hindi siya naka-imik, hindi siya naka-reply talaga, promise. Alam niyo mga gandararat, yung araw na yun, grabe pala yung stress talaga. Alam niyo, ang sakit ng dito ko, yung sikmura ko, grabe. Mga ilang araw nagkasakit ako dahil sa stress. Yun na nga, tapos sinumbong ko sa OWA. Tapos sabi ni Sir, bukas, kasi na ngayon, 10 na, tawagan daw niya. Ang lupit talaga niya, grabe. Sabi ko pa sa kanya, Madam, pwede maawa ka naman, pauwiin mo na ako kasi graduation ng anak ko, July 10. Graduation ng anak ko, kailangan ko talaga ng 23,000 para makaakyat sa stage. Kasi hindi siya paakyatin sa stage kung hindi ko mabayaran yung 23,000 na yun. Sabi ko ng ganun. Sabi niya, inshallah. Pero hanggang ngayon hindi pa talaga, kahit nag-chat ako, wala. Sabi ni Sir, yung sa Jeddah, sabi ko, Sir, parang nang niluloko ako ng amo ko. Sabi niya, bakit mo naman nasabi na niloko ka? Sabi ko, alam mo ba na ilang buwan na ako dito nakastay na wala naman akong trabaho. March pa nagsara yung salon, April, May, June, mag-July na. Sabi niya, ganun, sabi niya, sige tawagan mo ako, i-message mo ako sa July 3. Kasi tawagan ko siya, yung amo mong loko-loko, sabi niya ng ganun. Ang hirap talaga, kahit na sa totoo lang na talaga ako kasi gusto ko nang umuwi kasi dahil nga sa graduation ng anak ko, hindi siya makaakyat sa stage. Sabi ko na, kasi may pa siya, may bayaran pa siya sa akin na 2 buwan na sahod. Kahit na 40,000 na lang yung madala ko na pera, tapos yung sabi ko nga na ibenta ko na lang yung gold ko, ibenta ko na lang pagdating sa Pinas para lang mabayaran nilang yung school ng anak ko. Ang hirap talaga, hindi talaga nakakaintindi, kahit iiyak na ako dyan sa harap niya, ayaw talaga. Tapos yung may nagsabi pa sa akin na makarma ka sana mamatay ka dyan, di ba? Pangit kasi yung ganun. Sabi nila, swerte-swerte lang daw yung abroad. Sabi ko na, hindi naman ako natakot kasi alam naman ng Panginoon ang puso ko. Alam talaga ng Panginoon kung ano yung nasa puso at saka isipan ko. Hindi naman siguro na nakarma ako na wala akong trabaho dito kasi bigyan naman niya ako ng sahod, di ba? Huwag naman ganun na sabihan tayo na makarma. Kasi sa totoo lang, kahit andito ko, ang daming tumawag na employer. Ngayon lang may tumawag habang nagme-makeup ako. May tumawag sa Riyadh siya. Sabi ko, magkano ba yung sahod? Sabi niya 2,000. Sabi ko, ayoko, gusto ko kasi 2,500. Sabi niya, sige lang, bigyan kita ng 2,500 pag bigyan kita ng commission, sabi niya gano'n. Sabi ko, ayoko. Kasi alam ko ng mga ugali ng mga ganyan ni. Paasa, di ba? Kaya sabi ko, ayoko ng mga paasa talaga. Sabi ko, next week, kukunin na ako ng hot stone, yung amo ni Gandararat. Sabi niya, hindi, mabait ako. Sabi niya ganun. Hindi naman yan sa mabait. Kasi, alam ko yung kakayahan ko talaga, promise. Hindi naman ako magmamayabang. Sabi ko, swerte nila. Marunong ako maghama, mag-grabe. Marunong ako mag-wax. Tapos, haircut, stay sour. Marunong ako ng mga ganun. Sabi ko, yun. Alam ko yung skill ko kung Tapos, ako yung kawawa. Kasi lalo na pag akin lahat. Sabi ko, ayoko. Kaya sabi ko sa kanya, sige, tawagan na lang kita. Pero hindi ko siya tatawagan. Yun. Ngayon, tawag siya ng tawag. Sabi ko, ayoko. Naliitan ako pag lang.
At 2,000 kasi 30,000 lang yun. Kain pa. Kaya, ayoko short. Short talaga. So, mga Gandararat, salamat sa papanonood nyo. Please naman, kung bago ka pa, pa-subscribe naman mga Gandararat and pat-like. Thanks for watching!